Hello mga sis, I'm feeling bored here. So, may naisip ako na gagawin for today. Napaisip ako na mag-content na lang ako ng all about Bisaya or Bisaya tutorial. Diba? Since marami tayo mga friendship dyan na mga Tagalog. Sure, mga Tagalog. So, let's see. Diba? Malay nyo. Hindi ka malinaw ragon bas hindi ay ganahan ko mag-upload everyday. O diba? So now ay makatunan. Pwede na diba? Comment mo, pwede kung maminaw ka. Kung di ka maminaw, scroll up na lang good. Okay, so nana na lang siguro no? Kung sa man yung suga mga mag-out na. So wala nakisama, hindi nakikisama yung ano ko, yung ilaw ko. Oh, ayan. Sige, buyers. So good luck. Pwede siguro ito no, para malingaw tagal ba akong ulo. Na-stress ko, wala akong buhat. It's holiday actually. Buyers.